Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, magkakaroon din tayo ng unboxing. So, for today, unbox natin yung in-order ko from Lazada. So, umorder lang ako ng mga bagay na ginagamit sa school. Okay, so ito na. So, ano ba ang mga binili ko? Sensya na, masyadong maraming aso sa labas. So, dinig na dinig ang mga tahol nila. So, ayan. So, here it is. Okay. So, ayan. So, naka-bubble wrap pa siya. So, tanggalin natin. Gigil match. Okay. So, first thing, umorder ako ng USB na Type-C hub. Ayan. So, pwede siya sa HD TV, VGA, and USB. So, tingnan natin. So, sabi 4-in-1 siya. So, bakit ba siya 4-in-1? Ayan. So, ayan yung dulo niya ay Type-C. Tapos, meron siyang 4 USB and also Type-C din. And, ayan, for VGA display and HDMI. So, sana magamit ko to sa klase. Okay, so tamang-tama lang siya, especially pag magta-transfer ako ng files from USB to Macbook. Ayan. Next item na binili ko ay pointer. Ayan, so official laser PowerPoint flip pen. Hindi ko lang sure kung anong battery nito. Ayan, tingnan natin. And meron pa siyang manual, kaya lang Chinese, may English din naman. Oh, so it's a rechargeable pointer. Ayan, so very good. So rechargeable siya. Ayan, so ito yung on-off niya. Ayan, sa gilid. Kala ko nakikita. Ayan. Ayan. So ayan, yung switch niya for on and off. Then, ayan yung mga direction niya for pointers. Yan. So, may laser din. Mukhang wala siyang charge. Wala pa siyang charge. Or, ay, naka-off pala. Tingnan natin. So, wala nga siyang charge for the meantime. Okay. Let's see if it will work. So, charge natin ng kaunti. And the last item na binili ko, kasi lagi lang din ako nangihiram sa school, is ayan, HDMI cable. So, tingnan natin. Ang binili ko ay 2 meters. Siya yung box. Okay. Open lang natin siya. Ay, gali. Siya ma-open na yun. Medyo sirada yung box niya. Siguro sa pagpapak. Maiksi ba ang 2 meters? Mukhang maiksi ang nabili ko. Tingnan natin. Ano ba siya kahaba? Halos isang di pa lang pala siya. Ito na pala yung 2 meters. Yeah.
2 meters. Ayan. So, sana abot pag nagpe-present. Medyo maiksi pala siya. Anyway, magagamit ko din naman siya. Ayan. So, balik lang natin. Subukan ko siya sa klase. Tapos saka natin i-review yung item. So, ayan. And, konting charge lang yung ginagawa ko dun sa pointer just to see if magwo-work siya. Ay, so hindi ko na siya mabalik. So, medyo nag-struggle ako sa pagbabalik niya. So, hindi ko pa rin siya mabalik. So, ayan na siya. Dadalhin ko na siya bukas sa school. And for the pointer, I'll be back. So, ayan. May kaunting charge na siya. Ayan. So, makikita nyo naman gumagana yung laser niya. Ayan. So, hindi ko pa alam kung ano yung other functions nito. But, I'll try. So, ayan. And that's it for today's unboxing. I hope you enjoy the video. And don't forget to subscribe, like, and comment for more. Bye!